Oh, Yara. Mag-unbox tayo. I-unbox natin ito. What's this? Oh, previous. Paper liner. Para makatipid sa oil. Ilagay kami nito. Kasi para hindi na tayo mag-fry. Ayun, pagkainit niya. Ito na, ito na, ito na. Ito na. Ito na ang itsura niya. Ito na yung top. Ito ay isang air fryer. Kasi ang tagal na namin gusto magkaroon nito para maibsan yung oil ng aming niluluto. Wait lang. Eto na yung aming air fryer.
kasi hindi napadala yung air fryer ni Kuya. Bibili na lang kami ng mumurahin. Ito, galing. Panto. Ayan. Ulit. Bakit mainit? Labas muna natin kasi mainit. Mainit. 0, 10 minutes, 20 minutes, 30 minutes. Diyan. Chicken wings, shrimp, fish, steak, sweet potato, french fries, cake, chestnut. Saan ang ano dito? Wala pa lang yung pangmalakihan. Steak lang at saka chicken wings. Ayan. So, thank you po. Sana po mumurahin. Pero bahala na. Basta meron. So, pagdadala lang yan. So, ulit natin. So, thank you. Happy cooking.